sakaling matalo, kunwari lang, ano, hypothetically, anong palusot mo? Busog na, busog. Sakit yung kuko ko. Sakit to. Yung mga pag-smash. Ay, nako. Ano kayang palusot? Ay, yung tuhod ko. Yung tuhod ko, guys, namamaga. Ay, puwit mo masakit. O, yun, tara. Yes. On ka? Ha? Sige, salamat. Ha? Nag-hold back?
Yo! Oo, chat ko lang. Ito ba? Ay, nakita ko na ata. Hindi, ito yun. Sir.